Maya babak po ay kaparapon kaya kung ang kabampangan. Ang lupang balita, hindi po itatang Mike Cuco Enriquez. Diyos mi po, mantugats kang artistang kabampangan ni Antonio Tanyang, sino lang niya po at inostegya imbaing tao. Diyos mi po, inganakanaka na nitang balugang gamay, iti abenida. Inglilining terminal ng radyo, magkasakit na rin pulis in amanong sasabyan ng Antonio. Diyos mi po, uling kabampangan in amanin na. May nga nakalimutan interfere king katawan ng Michael B. Dalvin tayo po in live boss. Sorry po, excuse me po. Eh ako lilipat-lipat kayo din eh. Patayin kayo ng stage ko. Sige. Otang nilapit ko pa kayo rin. Tutasan ko rin eh. Sige. Ano? Ha? Sige. Tuloy na mo. Anda mo ba? May armasikla. Nakakasikla. Tuloy ko. Sige. Tumamit ka. Salay! Salay! Nabayo ka mausap, sir. Pahira ka pa kasi wala dumating din eh. Wala naman sinasabi ko siya. Ang bihira ka, Garcia. Bakit di mo sinabi sa kanya? Sir, pinapatawag niyo ba siya? Akala ko hinahanap niyo lang. Alam mo ikaw, wala ka talagang pakinabang sa akin. Ha? Sir naman, ba't ba lagi niyo ako pinapagalitan? Nagdadahilan ka pa diyan. Alam mo ikaw, mabuti pa. Mag-resign ka na. Sir, no? Ay, mag-resign ka na nga. Ngayon na. Mag-resign ka na. Oh, Nano! Ha? Sir, sir, hindi kami magkaintindihan nung hostage, taker. Nung hostage, mayroon maintindihan, no? Bakit? Iba yung salita eh, parang paano yung salita niya eh. Mapapangan? Oo. Ay, Garcia, Hindi naman ako marunong. hindi ka nga marunong. Hindi nga kayo kay Kapampangan. Ako, hindi ako yung asawa ko, kaya nakakaintindi lang ng konti. Pero yan naman pala eh, bakit pwede ka na kumausap dun? Pwede sana kung tinanggal na ako trabaho niyan, di alis na ako. Ay, Garcia. Kapag ito hindi mo kinausap, ha? Hindi ko babayaran yung huli mong sweldo. Sige, kausapin mo yan. Talaga to si Sir. Oh. Kausapin mo. Sige, ano yung megaphone? Jo! Kaluguran ta ka! Papaan ka! Ali! Itak mo yung balo ko! Anong nangyari kaya ka? Kini. Uy, uning ka eh. Ining hostage ko kaya. Atin niya palang kaya. Sakit yung puso. O tamatay, baka patang pinapinandit mo kanyan, paluwalan ko na eh. Sige, may sabihin mo diyan. Siya yung napapaligiran namin. Ha? Kaya sumuko na siya. Opo, Sir. Dali. Kasusuko! Sabihan ng kasipin ko, nung lumor ka, pati na ka. Marok yung gali yan. Papati na rin yung hostage taker. Ito na. Sabihan mo kaya, yang paten ko. Ha? Marok yung ugali. Sige, dalami kayo ni Potang pinapinandit yung paten ko. Sir. Ano sinasabi mo? Sir, susuko daw siya. Meron lang daw siyang gusto. Itan mo kung anong gusto. Buri mga balo nung nakamateke ka. Wow, sige. Turumi ka na ako, hindi makamatay na ako. Ay, yung kasipin ko. Ingapin namin. Yan! Sinasabi, bakit mo tinuturot? Sir, gusto niya raw susuko siya, pero gusto niya sa inyo siya susuko. Ano? Oo, sa inyo lang. Ay, parang... Bakit sa akin? Parang... Hindi sa iyo. Bay, hindi ko alam. Kayo pinipili. Ayaw niyo ba nung magiging bayani kayo? Mapopromote kayo niyan. Tapos, kung may medyang ganyan, di nakunan kayo. Pero sir, kung ayaw niyo, tatawag na lang ako ng iba. Hindi, kasi... Hindi, pagkakataon na eh. Sabihin mo sa kanya, ha? Ako ipapasok doon, ha? Matatanggalin mo yung aking mga armas, ha? Pagkatapos, yung hostage, balit niya. Ako ipapasok para sabihin ako yung lumas. Sige, sabihin mo. Lumabiyahe, Hepetin! Panumbuka na ka! Paluwalan mo na yung hostage mo, ang nyepe namin yung gunan mo. Makako ko, kami makialam. Sige. Ano rin gawa mo? Palubay mo yung kaya paluwalan ko na yun na. Kaya yung paten ko. Ano? Sir? Ang bait pala itong hostage taker eh. Ganon? Oo, sir. Talaga? Butik mo kayo. Oo. Sige. Ako, ha? Sige po, sir. Ituloy na tayo para... Hindi ako na lang. Sige. O, yan ang nyepe. Nakapahilo ko kaya. Biyasa yung mga rati yan. Kasi mga rata yan! Awa, sige. Dala na kayo. Paksalang kayo batal. Kaya niya.
Hinayin mo kayo. O yan. Pare, tumong ka Kenny. Wala sinabi mo, Kenny. Yasa ka na. Yasa ka na. Garcia, tama ba yung sinabi mo? Oo yata.